ni-play tong video niya. Ayaw umusad. Oh. Mabigat yung video niya. Kwentuhang walang kwenta, pero humahakot ng harang. Alright. Hanoi yan. Oo nga. 2 minutes na lang mga kapatid at mag-end na ako. Salamat naman sa iyong mga suporta dyan. Kasi kailangan ko pang maggayak. Kakahapon kasi late ako ng 30 minutes sa office. Pinakiusapan ko lang yung guard na alam mo na. Pagkaibigan mo yung gwardiya, alam mo na yun. Friends. Oo, ganyan. Maganda. Host na i-joke. O, di ba, Tito Jun? Oh. Pwede ba tong i-on? Yung kwentuhan nila. Makikibarites tayo sa kwentuhan ni Sis Josephine. Ayan. Inon ko na. Ako din maya, ante, pasok na din. O, sige, mag-iingat po kayo dyan, Sis Josephine. Tito Jun, wag kang ma-disappoint sa mga nagsasabi ng hindi maganda sa video. Hayaan mo sila. Ibig sabihin, tama yung isang vlogger na napanood ko. Pag daw may mga nagko-comment ng maganda o hindi maganda, ibig sabihin tumatama sa kanila yun. Either na take, kasi ang tao, iba-iba ang judgment. Minsan, positive sila, yung iba naman pessimistic, negative. Kaya depende kung ano ang pagkaintindi nila sa video na ginagawa mo. Tingnan mo itong kagaya nito, example. Si Sis Josephine, sabi niya, kwentuhan na walang kwenta, pero ang dating sa akin, positive naman. O, di ba? Yung sa'yo, yung buhay probinsya, ang dating sa akin, yung sabi mong kinumentahan nila, hindi maganda pero ang dating sa akin okay naman siya. O di ba? Hayaan mo lang sila. Oo, yung comedy dapat komedyante ka din. Komedyante ka din. Just keep on moving, Tito June. Ayan mga guys, matatapos ko nang i-play ang nakasalang na rin sa akin, lang sa akin si kwentuhan na walang kwenta si Sis Josephine, si Rukeyas, kasi si Rukeya, awan ko, napakabagal naman ang video niya. Tito June, natapos ko na yung 17 minutes mo. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Kaya nga madaming hindi nagko-comment ng hindi maganda lalo. Oo, doon ako na-disappoint Sis Josephine sa Reels. Tsaka hinihingaan ka. Makikita lang nila may mga nagpapalipad ng stars. Hihingian ka na agad. Yung mga ganun. Kung alam lang nila, hindi pa ko pa nga sumahod dun eh. O, diba? Maraming salamat. Tito Jun, dikitan ko si Tito Jun MTV. Oo, dikitan mo si Tito Jun. Taga-Abra din yan. Alright, Tito Jun, Sis Josephine Channel, Kabsat Bet, natapos ko na sa'yo yung pagre-relax. Ayan. Thank you so much, Sis Helen, Sis Joy Algabre. Dikitan mo tong mga to, Sis Joy Algabre, mga monetized channel na makakatulong sa'yo yan. Maraming salamat. Goodbye everyone. Pinapanalangin ko po ang inyong kaligtasan sa mga kaibigan ko dyan. At ganun din po dito sa Abra na sana hindi na lang tumuloy si Bagyo Marce kasi under signal number 3 na daw ang Abra. Kasi kawawa, lalong-lalo na ang mga farmers. Ang hirap gumawa ng ganyan, tapos ganun sasabihin nila, try nila kung kaya nila. Hindi nga nila kaya, Tito Jun. Hayaan mo na lang sila. Doon ko natutunan sa YT yan. Na i-enjoy. Basta kung i-enjoy mo ang isang bagay, Tito Jun, maski anong gagawin nila, sinasabi nila, dinidiscourage man nila, nagpapatuloy ka pa rin. Kasi yung passion mo na to eh. Nagiging passion ko na tong YT. Maski nagko-coffee break, tinisilip ko na lang kung sino yung mga kaibigan na nagla-livestream at sinusuportahan, di ba? Ganyan talaga. Bye-bye na, loves. Okay, thank you so much.